Hi guys! Hi guys! Welcome back to my channel. Hi, this is Jason and welcome to my channel. And for today's vlog, i-feature natin ang Japanese vending machines. Tara, samahan niyo ako. Dito sa mga vending machines na ito, marami kang inuming mapagpipilian. Merong tubig, energy drink, juice, kape, tsaa, soft drinks, at marami pang iba. Okay, so may nakita tayo dito. Vending machine ng popcorn. Try natin. Try natin tong caramel flavor. Pwede. Bilhin muna tayong kape. Ito natin yung pera. Ayan. Toto. Kung nakapili na kayo ng kape na gusto nyo, pwede nyo dagdagan o bawasan. Ang dami ng kape, asukal at creamer. Ayos, di ba? Ngayon, punta naman tayo sa beach. Let's go! So ayun no, nandito na po tayo sa beach. Kaso, wala yung mga vending machines dito na sinasabi ko. Siguro mga 5 years ago or 6 years ago, meron dito last nung pumunta kami. Ngayon siguro dahil hindi siguro nakakabenta, kaya siguro tinanggal din nila. Kaya mission failed tayo. Yan, so nakarating na tayo dito sa Aeon Mall at maghahanap-hanap pa tayo ng mga vending machines. So ayun guys, so nasa labas pa lang tayo, nakita na natin kaagad. Meron na mga vending machines na nandito. Mga vending machines kadalasan may kalapit na basurahan. Para pagkatapos mo uminom, may nakagalit tapon. So ayun guys, no, meron din tayo nakitang photo booth. Actually vending din siya. Hindi kagaya natin sa Pilipinas, punta ka pa ng photo studio para magpa-picture. At least dito, pwede ka nang maghulog lang ng pera mo dito. Tapos pipili ka dito ng size na gusto mo. Ilang minuto lang, makukuha mo na kagad. Nakita na tayo ng kakaiba. Ice cream naman. We'll try custard pudding. Masarap. Caramel. English. Ayan. Hello. My gas, third coin, choose a drink. Take your drink. Chinese. Siyempre, pag Chinese, hindi na natin alam yan. Next naman, Korean. Siyempre, Japanese. Diba?
machines. Or kung meron kayong card, pwede dito. Ang mga vending machines na ito ay nasa loob ng factory na aking pinagtatrabahuan. May sigarilyo, cup noodles, ice cream para sa dessert, at sa mainit na panahon. May tinapay at chocolate. Ito naman sa karaoke na aming pinuntahan. Merong takoyaki, bean paste o manju kung tawagin nila, onigiri, hamburger, french fries, at syempre, fried chicken. Wow! Massage chair. Nagsimula na? Oo. Ayun na. Oh my goodness. Sarap sa likod. Wow. So ayun na. Kakatapos lang itong massage. 200 yen na po yun. 10 minutes lang po siya. Para kung inaantok.